Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Teacher Jen Tutorials. In this channel, I have a lot of videos for you to watch and at the same time learn. That's why please subscribe. Today we will learn, or I will teach you how to use the WPS in your cell phone. This app is equivalent to Microsoft. So ito yon yung interface niya. Pag pinindot nyo yung plus sign na yan, ay mapupunta yan sa iba't ibang apps tulad ng documents, presentation, spreadsheet. Sa documents, ng WPS, para siyang Microsoft document talaga. Yan. Pwede natin tanggalin yung data para mag-work yung mag-work siya kahit offline. Kahit offline, pwede siyang gamitin. So, pag press natin yung blank, ayan yung lalabas sa kanya. Parang yung blank ng documents talaga. So, pwede tayo dyan mag-type. Ayan, for example, the story of my life, ganon. Para kayo nagta-type din sa isang blank documents. Tapos, pag pinindot natin yung gilid na yan, ayan, nandyan yung different menus. Nasaan yung home, file, insert, views, ganon. Nandyan yung sizes, yan, font size yan. Pag-click natin yan. Pwede din ng colors, baguhin yung colors, pwede igitna, ayan. Tapos yung font style niya. Ayan, so andyan yung mga options. Sa file naman, dyan yung save as, and yan. Makikita natin yan dyan. Okay. Uy. And then, pag-click natin yung bars dyan, ayun yung lalabas sa kanya. So, pwede natin i-customize, pagandahin pa natin. Ayan, pipili lang tayo dyan ng mga options. Sa view, nandiyan sa view. Sa review naman, ayan yung mga makikita natin. Modify yung name. Yung sa pen naman, ayan, i-turn on lang natin yung pens and then magagamit na natin yung mga iba't ibang style. Yung fingers, ayan, erasers, nandiyan na yung iba't ibang style. So, ayan, sa ating WPS documents. Tapos, pwede na natin siyang i-save na lalagyan ng kanyang file name. So, next tayo ay pupunta naman tayo, click ulit natin yung plus sign. Punta tayo sa spreadsheet. Ayan, sa spreadsheet talaga siya, parang Excel. Ayan, may iba't iba tayong dyang sheets. Sheets 1, sheet 2, sheet 3, na pwede natin palitan yung file name niya per sheet. Ayan, pwede halimbawa dyan schedule. Ayan. Tapos, pwede natin palitan yung colors, yung tab colors. Tapos, ayan, iba't ibang options niya. Ayan, sheet 1, schedule, sheet 2, sheet 3. Ayan, pwede tayong mag-type nun manually. Ako, minsan sa school, kapag hindi ko dala yung laptop ko, dito ako nagta-type ng documents na kailangan gamitan ng Excel. Ayan, madali lang naman siya i-navigate. Tapos, madali rin siyang ipasa. Ayan, ito yung iba't iba niya pang sa fill. Pwede kayong maglagay ng colors. Ayan, yung style. Ayan, nandyan lang yung kung gusto nyong gawing color, yung backgrounds. Ayan. And then, ayan, yung background colors, fill colors niya. Next, pwede din natin siyang i-save. Siyempre, as file documents. Ayan, palitan natin yung sizes. Ayan, sa file, ayan na makikita natin. Next, sa view, ganun din. May filter, may find. Ayan, para talaga siyang Microsoft Excel. Pag ina-navigate natin, ayan, makikita natin dyan yung picture, yung chart. Pwede tayong gumawa ng chart dyan. Ayan, since wala pa naman tayo na-enter na data, so wala pang lalabas na chart dyan. Okay. Okay, so i-discard natin yan. Next, balik tayo doon. Pupunta naman tayo sa
click ulit natin yung plus sign, punta tayo dun sa presentation. Ito naman yung parang Microsoft PowerPoint. Ayan. Mayroon dyan mga mga templates. Yung may mga diamond din, may bayad yan. Kaya, dun lang tayo sa free. For example, ayan, free yan. Teaching plan, PowerPoint presentation. So, ayan. Ayan na yung mga tawag dito, templates niya, available slides niya. So, meron na yung, tawag dito, parang gawa na. So, i-edit mo na lang. Yan, for example, ako, ang gagawin ko dyan ay parts of the computer. So, kahit dito, pwede tayong gumawa ng slides natin. Nakalimutan natin yung laptop natin. Gawa tayo ng slides dito kahit nasa school na tayo. Ayan, edit lang natin ng konti. Ayan, nakalagay na dyan. And then, pwede natin siyang palakihin. I-highlight lang natin yan. Tapos, ayan, yung A+ na yan. So, yan yung, parang i-increase natin yung font size niya. Okay, next slide. Next slide na tayo. Ayan. Diyan naman yung iba't ibang colors. Ayan. Pag ninavigate lang natin yan, discover natin yung iba't ibang purpose niya. Iba't ibang uses niya. Ayan. Ito naman yung transitions. O, ayan o. Parang PowerPoint lang din talaga siya. Ayan. O, ayan. Mga iba't ibang transitions. Okay, next slide tayo. Ayan, dito sa next slide, for example, yung content niya, kung ano-ano yung, makikita natin sa first slide. Ayan, i-click lang natin yan, and then i-click natin yung edit. Click the edit, and then, ayan, magta-type na sa keyboard. Type ka lang dyan. For example, mouse. Ayan, highlight lang natin, tapos edit, tapos type natin ulit. Yung mga topics natin. Yan, pakita ko lang. Isa-isa. Mabilis lang din naman Mabilis lang din naman mag-edit. Kahit cellphone yung gamit nyo. Lalo na kapag gamay nyo na siya. Okay. And the last one is, let's say, webcam. So, ayan. So, pwede ka mag-set ng reminder dyan. Please listen carefully. Yung mga ganon. Okay, so next slide tayo. Ayan, part 1. For example, ano yung nilagay natin dun sa part 1 kanina? Kung tatandaan natin, nakalagay dun, mouse. Ayan, type lang natin yung mouse. Ayan, i-click lang natin yan yung pictures na yan para maalis siya kasi hindi naman siya related sa mouse. Ganun din sa kabila. Tapos, pwede tayo dyang mag-insert ng picture. I-click lang natin yung picture. Gusto natin from camera or from photos. Kung meron na kayo dyang nakasave sa camera. Ayan, ayan ang camera. Pwede nyo picturean yung original picture. Ayan. Pero kung i-click naman natin yung photos, ipupunta kayo dyan sa gallery. Kung may mga nakasave na kayong pictures dyan. Yun yung mas maganda, na may nakasave na kayong pictures dyan or mga graphics na katulad ng gusto nyong i-present para ready na lahat. So, i-click nyo lang yun. Pag online naman kayo, nakaklik yung data nyo, kanina pinatay natin yung data, pwede na rin kayong pumunta sa online pictures. Kung wala naman, go lang tayo. Ayan. So, ganun din sa ibang slides. Pwede nyo nang i-edit yan. May mga prepared pictures na naman nandyan. At saka, ready na yung mga iba't ibang, style sa bawat slide. So, kayo na lang bahala kung babaguhin nyo o hindi. Tapos, pag click natin yung layout, ayan. Gusto nyo pa magdagdag ng slide, yan. I-click lang natin yon. Tapos, may mga iba't ibang options pa naman. Iba-ibahin nyo yung, ayan, katulad ginawa natin kanina. Iba-iba yung transitions para maganda sa per slide. Per slide. Ayan. Ganun. Ayan. Parang sa PowerPoint lang talaga.
Ayan. Okay, ayan, lobat na ako. Okay, so ayan. Kung gusto nyo lang baguhin, ayan, may mga options naman kayo dyan. Tapos, pagkatapos nyan, pwede nyo na siya i-save actually. O, ayan, ganyan yung makikita nyo. Tapos, pag tinap nyo siya, ayan, tap nyo siya, ganun yung ayan. So, balik lang tayo na sa una, yun sa pinakauna muna. Ayan, so, nakaset na to actually sa mga animations. Pag pinili natin yung mga ready to edit na slides. Ayan o, tinan nyo. Parts of the computer, ayan. Pag tinap natin yan, ayan, lalabas na parang built-in na yung animation sa kanya. Yun yung maganda kapag pinili natin yung slides. Pero kapag yung magmamano-mano tayo, pwede din naman, i-navigate lang natin ng maayos yung ating PowerPoint presentation using WPDS. So, napakaganda niyang application. So, kung wala kayo niyan, kasi ito sa akin, built-in siya sa cellphone ko. Kung wala kayo niyan, pwede naman kayong pumunta dun sa Play Store, Google Play Store, para i-download siya, WPS. Kasi medyo, malaki din yung file ng Excel kapag yun pa yung natin in-install. So, dito, medyo madali na lang. Actually, ako sa school, ito rin yung ginagamit kong application para magpa-present ako ng lessons ko. Ang ginagawa ko, kinoconnect ko na lang siya doon sa aking HDMI para connected siya doon sa TV para mas malaki siya. Tapos, itong PowerPoint presentation yung ginagawa kong para maipakita sa mga students ko dito sa slides na to, para mapakita sa mga students ko yung aking lessons. So, that's it for today. Again, please subscribe to my YouTube channel. Thank you very much for watching.